man mo. Susulyapan ng kahapon sa aking bawat paghinga. Ikaw nasa isip ko sinta. Pasensya ka sa mga kathang isip ko ito. Wais ka lang tumamahal sa'yo. Pag-isip na walang pag-ibig ko ito. Pagkakasin ko na lalo sa'yo. Ito'y lilisan na ako. Thank you. Alright, ladies and gentlemen, once again, our last performer for this afternoon, Sense of Sound! Alam ba natin sila mga kaibigan? Alright, so sino ang pwede kong ma-interview? Alright. So, good afternoon sa inyo. So, kindly introduce your band members. Kami po ang sound daw po si Allen, siya po si Mark Escobar, siya po si Mark Edra, siya po si Elijah. Yeah, there you go, man. Kung nagtataka po kayo saan ang gagaling yung drums, wala naman po drums eh. Nakakabit po yung kanilang drums sa cellphone. Ganyan ka-high-tech na po talaga ngayon. Nasa cellphone na lang po ang drums, no? Ibang klase application talaga. Wala akong masabi sa technology talaga ngayon. Siguro darating yung panahon, may mag-perform na lahat naka-cellphone lang, no? Wala ng gitara, wala lahat, no? Talagang cellphone na lang. Good job, guys! So, do you have like a... First, my question is, how are you guys for? Like, sabi niyo last November lang kayo. Paano aling kwento? Bakit kayo nagkita? Ano po, nabalitaan ko po kasi ito sa Facebook po, may nag-post din. Sabi ko, kasi po, kilala ko na po siya dati pa. So, sabi ko, tara po tayo banda, sali tayo sa acoustic. So, biro niya po, nag-tawag po siya ng mga iba yung kasama. And the rest is history na kaya na po na yung banda. And do you have like a Facebook page na pwede nyo makita at mapanood kayo? May Facebook kami, Mark Anthony Escobar po, sa Instagram, Twitter, YouTube po. Search niyo po, Mark Anthony Escobar. Yun lang po, thank you po. Mark Anthony Escobar. There you go. So, mapapanood nyo po yung kanilang mga covers and yung mga ibang mga kanta nila. Okay. May message ba kayo sa mga kaibigan ninyo, sa mga friends ninyo? Parang may gusto kayong tamaan doon sa last song eh. So ano po, papasalamat lang po kami sa mga kaibigan po namin na sumuporta po sa amin. Yun lang po. Thank you po. Alright, so while our judges are tabulating, maraming salamat po. Palakpakan ulit natin, Sense of Sound! There you go. So while our judges are tabulating, once again,